Yes, good morning mga kabuday. Time check, 7:10 ng umaga. At nabalitaan natin na yung BES House of Chicken ay nagbukas na dito sa Apalit. So, bibisitahin natin yon. Titikman natin yung kanilang mga almusal. Kaya mga kabuday, magpapapawis muna tayo para mamaya madami tayong makain. Okay, samahan niyo ako. After ng ilang oras natin pagbabike, nakarating na tayo dito sa BES House of Chicken. Tara, titikman natin yung kanilang mga almusal. Ayan ang Daniel's Coffee, pinakamasarap na coffee in town. Nasa second floor na ngayon tayo ng House of Chicken dahil dito tayo naka-table. Papasok ngayon tayo. Wow! Kita nyo naman yung entrance na yan, di ba? Ngayon, meron silang ayan, body temperature 36.5, ibig sabihin normal, wala akong COVID. Ayan. Ito ang ating in-order. CK adobo, CK tocino, longganisa, ang kanilang steak. Kita nyo naman po, very affordable. 90, 120, meron ka ng almusal. Yan. Yan ang ating second floor dito sa House of Chicken. Dito tayo naka-table. Napakaganda ng ambience dito, talagang very relaxing, malinis. At ang ating mga mababait at masisipag na crew, lagi silang naka-smile. At sa table 19 daw tayo. So, ito yung ating table. Yan. Yan tayo kakain mamaya. Yan mga kabuday, dumating na ngayon ang ating order. Titikman natin lahat yung best-selling breakfast nila dito sa House of Chicken. Meron tayo dito, ewan ko makikita nyo itong tocino, merong longganisa, kita ba? Merong adobo. Kita nyo ba? Ayan, mamaya papakita ko sa inyo pag kinakain ko na. At meron tayong steak. Kita nyo? Hindi. Okay lang, mamaya makita nyo. At syempre, yung ating brulee, leche flan, marsid blue, baka naman. At ang ating coffee. Ngayon na natin titikman itong tayo ng kanin. Fried rice sila sa morning. Titinan ko lahat puro fried rice. Ayos. Fried rice po pala lahat sila itong morning. Buksan natin yung mga rice. Ayan. Una natin titikman tong longganisa. Siyempre, kailangan natin ng ketchup.
See that? Hindi mag-focus yan. Kita niyo yan, yung longganisang yan. Mmm. Mmm. Ang sarap. Mmm. Napakalasa mo kanilang longganisa. Ayan. Ketchup na yan, ha. Sarap. Ay. Yan. Hindi mag-focus, fried. Sunny side up egg. Sumunod yung kanilang chicken adobo. Ang sarap ng timpla nila dito. Panalo. Yan. Tanyo. Ating kape, titikman natin. Sarap. Here's your egg. Siyempre. Kita niyo yan. Titikman natin yung brulee leche flan. Kala ko Bruce Lee, brulee pala. Kita niyo yan. Kung gaano ka-creamy yan. Yan. Brgy Blue, baka naman. Alam na this. The best mineral water in town, Brgy Blue. Ayan o, Brgy Blue.
excuse me po, nabusog po ako. Sarap ng mga breakfast talaga nito, panalo. Sa presyo talagang afford. Napakasarap ng breakfast ng House of Chicken. Kaya kayo mga kabudays, try nyo pumunta dito, yung sa Pampanga area, lalo dito sa Apalit. Tikman nyo, open for dine-in na ulit sila. Mula pandemic, almost 3 years atang hindi nakapag-dine-in. So na-miss natin yung ambience dito sa loob ng ambience dito sa loob ng House of Chicken. In-invite po namin kayo na pumunta dito sa House of Chicken, bisitahin niyo sila. Natikman ko ngayon, umagang ito, yung kanilang mga breakfast, lahat panalo. Yung kanilang tusino, chicken tusino, napakasarap. Yung adobo, para siyang adobo ng lola ko. Lutong bahay siya, yung style niya. Sarap, panalo lahat ng breakfast dito sa House of Chicken. Yes, syempre, dadako na tayo sa ating batuan portion. Sa mga kabuday natin na nagpapabati, binabati natin si Althea Alzaga. Pabati po si Apong Tasing saka si Apong Dendoy. Pahingi daw po niyan ha. Binabati po natin si Apong Tasing saka si Apong Dendoy. Kumusta ko po Ken? Iningat kayo po. Binabati natin yung kasama nating kumain kanina rito. Nakita natin sa may labasan mga bikers po. Si Dan Cycling Shot. Subscribe po kayo sa channel niya. Ang channel niya is about cycling. Ako naman hindi naman ako cycling. Kaya lang talaga napilitan lang magbike para maiba naman. Saka exercise na rin. At hanggang sa muli, salamat po sa inyong patuloy na pagtutok. Abangan nyo pa rin ang aking mga susunod na mukbang. Bye-bye!